Sino? Ako? Morning, Carl! Morning, T. Kaloyal! Feel good morning! Ayaw, call! Thursday, December 21, 2023. Sa oras na 7:24 ay kasama natin mapakinggan ng cool na Angkol Dago! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Siyempre, nilagisa yung angkol. Kasama inyong hot na tita. Sa balatang radyo, hot na inspired pa. Hot na chinita. Wow! Ayan, may bigyan kita number kasi may nag-ano sa'yo eh. Nakaalala, number? Number 13. 13. 13. A, B, C, E, ano mo? A, B, C, D, elementary. Huy, ang A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M. Michael Jordan. Kaya pala. Ayan. Uy, Boss Bing, salamat. Boss, salamat sa Talaga. food. Thank you, Nilalagay, Boss Bing. ba't ka nagpasalamat? Boss Bing, thank you, boss. Sakto, di ba, Makanor? Sakto, number 13, as in letter M. M. As in Sinong Ming. M? Ming Mission. Ming Kison. Ming. Ming. Pero eto, dahil mamaya, Tits, Oy. pupunta tayo sa mga taga mag-a-attend tayo ng Christmas party, mga True. taga Everlife, Yup. Lifeline. Yes. Merry Christmas in advance sa Merry inyo. Christmas. At ang OOTD ay New York Fashion Week. Yes. Diba? So mga Mamaya mag-fashion kami ni Angkol. parang may mga model mamaya. May mga runway, di ba? Abangan nila yung ating OOTD. OOTD. Pero ito sa isang nag-viral sa TikTok post. Ano yan? Ang isang Christmas party, ang kanila namang theme ay White Christmas. White So lahat Christmas. nakaputi. Aha. Pero pinataob sila ni Auntie. Kasi may pag-grand entrance si Auntie. Pagpasok niya, imbes na Tits, Christmas song. Ano? Ang tinugtog ay wedding song. Parang wedding song. Kasi nga, pagpasok niya, Gown. Naka-gown. Naka-wedding gown. Wedding gown para ikakasal si Auntie. Ay, white din naman yun, diba? So, Oo. buong gaseous, kung meron mang papremyo, may ganun Star of the Night. Parang si Tita Tanya, naging Star Ako of the gusto Night. ko kumakarir talaga sa ganyan. Kasi like, Oo. yun yung content ko sa Facebook OOTD. Tapos hindi ako kakarir pag may costume contest, di ba? Oo. Di ba? So, at least naman, hindi naman ganun kahirap pero kailangan shiny, shimmering. So, you think mananalo yung naka-wedding gown na yun? Siyempre, Oo. kasi stand out Effort, siya. Stand yes. out. Kapag lagi kang unique, Oo. kapag lagi Stand out. papansin Mhm. yung color mo, it has something to do with the color, the style. Dapat break the rules. Tama. Dapat hindi mediocre. Ay, naku, palaging break the rules. Break the rules. Ayan. Kaya sa tingin ko siya mananalo. No? Tama. Parang napag-usapan lang natin na, kunyari, mga superheroes. Madali lang naman ang Superman. Oh, di ba? So, maraming Superman, maraming Batman. Pero anong Ang pinakamahirap ay Iron Man. Diba? Iron Man Oo. kasi hindi ka makakaupo. Lalo pag chunky yung At hindi ka basta-basta makaihi. Yan. Kaya pag Dapat may bintana yun. Para kawawa naman si Kapitan. dapat na-detach yung yung gitna para sa bird nyo, makaihi kayo. Ano ba mga superhero yung dapat mananalo ka talaga? Mananalo? Ayan. Alam mo, Isa nananalo yan. pa rin naman ang Superman eh. Lalo kung nakabrief ka, tapos bakat na bakat, mananalo yun, tapos malaki yung dyan. Hindi, sa totoo lang. Kasi lahat magsa-Superman, di ba? Oo. Pero dapat stand out ka. Dapat Hindi siya matabang Superman ka. Oo, hindi siya typical Dapat na... malaking tiyan mo, tapos kalbo ka, tapos bakat yung Felix bakat ka para manalo ka. Yeah, kasi minsan judge ako sa mga Oo. sa So yan ang Christmas party. tinitignan mong Oo, criteria for kasi kung judging. macho ka, macho naman talaga si Superman sa tunay na kumbaga buhay. kung super gwapo na Superman, Oo, parang hindi na.
Superman na Wala yun kang pinagkaiba. Pero kung panot ka, malaki tiyan mo, tapos yung boobs mo malaki kasi walang ka, walang ka form. Oo, tapos Felix bakat ka. Tapos pawis na pawis ka. Pwede Yan yung mga mananalo. Alam ko na. Lagyan ko ng medyas. Lalaglag yun eh. Halata yun eh. Diba? Yung type na type. At saka kung syempre female category meron. Kung sa male naman, pwede siguro naka all white ka para ka ring groom. Ayan, diba? maganda din. Stand out ka na nakasuit ka na white, pati shoes mo Ano ba white. yung all white ba? All white yung sa Alam mo nila. maganda? Alam mo maganda dyan? Ano, Sorry ano? pero ang mananalo dyan, yung merong frame ng St. Peter. Ay? Hindi, yun yung mga stand out, yun yung mga mananalo, may props. Kakaiba din yung nag-trending na paparapol nila. Ano? Ang mananalo ng kabaong. O, di ba? Kabaong talaga yung ginawa sa isang company. Yan yung mga stand out. Gusto kakaiba, ko ganyan. pero kailangan galingan. Ayoko kasi ng mga ganyan eh. Gusto ko yung buhay lang. Huwag na patay-patay. Ano ba, madali ka. Naalala ko parang sa Mamasitas, nag-host ako ng Christmas party nila last year. Teka lang, nakalimutan ko. Shucks. 5, 4. 4, 3. Ayun! Dahil superhero, gusto niya stand out siya. Alam mo, nanalo siya. Si Jesus yung inano niya. Oh. Meron siyang halo dito. Alam mo, sorry Lord talaga, pero ang tindi niya talaga. Winner siya, pero parang hindi ko alam kung matutuwa yung iba, pero maraming nababash siya sa ganun kasi ginagawin siya. Nakaganon siya lagi. Tapos yung makeup niya, as in gaya-gaya niya. Alam mo, ang hirap matawa. Tapos kasi may banda kasi andin yung cliche. Ay, kasi Si Jesus. Ganun, nag-headbang siya. Baka maano yan. Maano yan? Pura, di ba? Pura. Ang hirap ka mo, hindi namin alam kung matatawa kami, pero di ba? Parang, huwag naman ganun. Pero kung bigyan ka, nanalo siya. aside sa Wonder Woman, kasi... Ay, hindi. Kaya aside sa Wonder Woman, ano pang mga female na syempre, superhero sa'yo? Kung may outfitan. Si Ganda. Sino? Si Ganda. Si Wanda pala. Si Ganda. Si Wanda. Wanda. Sa Marvel. Si Wanda. Okay. Ako, favorite ko kasi talaga Superman eh. Maka Clark Kent talaga ako. Ayan. Ako, Marvel ako. Si Black Widow. Si Wanda. Scarlet ba yan? Scarlet Witch. Ganda yun. This is Scarlett Johansson ba yun? Scarlett Johansson. Sobrang ganda. Very pretty. Very, very seductive. Ayan. Kaya sa mga magko-costume sa kanilang party later tonight, good luck. Sana manalo kayo. Galingan nyo, mag-effort. Galingan. Alam mo, hindi kailangan magastos. Kailangan mo lang maghalongkat ka ng cabinet mo. Ano lang yan diba? Kasi pwede naman all white coat, tas white na brief, tas white na ribbon sa leeg. Yun na yun. Diba? Yun na yung suot mo. Ganon. Stand out ka. Diba? Hanford brief, tapos yung bacon, diba? Stand out yun. Pwede ba sa ating bacon na eh? Brown na eh. Luto na. Diba? Stand out yun. Tapos all white ka, diaper na white. Sakto yan ang Diba? outfitan ko sa all white. Brief na puti, tas bacon na, luto na yung bacon. Tapos makikita yung aking sunny side up na egg. Hindi white, black. May low pressure area. Excuse me, intertropical convergence zone. May tail end of the cold front. Ay, nako. Pero masalamat tayo dahil yan ang ating tagapagligtas. Yung mga superhero. Hindi, yung groom. Tagapagligtas. Pero pwede kang guard, no? All white. Ang guard, naka-all white ba? Hindi, parang navy blue yung pants nila eh. Siguro seaman. Seaman, no? Diba naka-all white? Pilot, Oo. Man in uniform. Yung seaman. Yung guard. Ay. Basta black matulis. Yung guard? Yung seaman. Ay! Diba? Nasa barko eh. Yung seaman. Yung superhero. Niligtas siya. Inangat niya yung barko. Yung superhero. Yung guard. Sabi, nung lumindol nga, inassist niya yung mga tao eh. Oy, ma'am, labas po tayo lahat. Sabi ng guard. Sabi ng ng groom.
Nalilito ko lang. Pero siyempre, sinecure niya muna ang mga bride. Yung bride niya. Yung groom. Hindi, nung guard. Wow! Diba? Meron yan mga dancing. Guard? Diba sa TikTok? Hindi. Dancing guard? Dancing superhero. Oh. Nalilito. Ang ganda ng costume! Ng superhero? Ng guard. Wow! May kapa! Yung superhero? Yung guard. Wow! Ang laki ng batuta! Ng guard. Ng groom. Wow! Type ko pala. Yung Kasi groom? nag-host Yung ako groom? Yung guard. Kaya pala excited si bride. Sa groom? Sa guard. Lasingin ko to mamaya. Pasok ka. Yung groom. Yung superhero. Diba? So good luck sa inyong mga costume party. Yan gusto kong tanawin pag pag costume party. Yung mga tanawin. Huwag kayong mag-expect na manalo pag hindi kayo nag-effort. Oo. Ganun lang yun, ha? Huwag kayong malungkot. At syempre kung may mga paraffol kayo, tabla-tabla na. Yan. True. Sana po, hindi. Sana po ay manalo kayo. Oo. Ako, ano man napanalo Swerte na ka ba natin sa ko? raffle? Hindi. Hindi, no? Ako hindi na ako masyado nag-expect kasi lagi naman, swerte-swerte talaga eh. Alam mo, gusto ko mapanalo yung mga cash. Hindi ako maswerte sa yung bunot-bunot, pero yung mga yung ruleta, o dyan, maswerte sa ruleta, pero sa bunot-bunot, wala. Ikaw man ka, no? Saan ka swerte? Sa lahat. Swerte O ako sa lahat. babae, lahat napapasagot niyan eh. Hala. May nag-jogging? Uy, last time binigyan ako ni Senator Bongo ng 5K pala. Aba. Oh, hello, Senator Bongo. Good Siyempre, morning. ako nagsabi nun bigyan mo yan. Sabi? Kasi wala na yung panggas. Ikaw nag-utos kay Senator Bongo? Ako yung advisor. Wow. By the power vested in me, I give you 5K. Hello po. Anyway, daghang salamat. Musunod na tambala. Mikuli Ala! And Chris Chupe. Syempre nakikinig sa atin ang mga Grab Warriors. Oh. Kaya Alberto Villamor, ingat. Lahat ng mga nasa palengke na nakikinig sa ano, mga karinderya, mga kainan, nasa sasakyan, mga minibus. Totoo. Salamat sa inyo mga nagsisiksikan yung mga pasahero. True. Super traffic, Good morning. kaya medyo wag magpalit, agahan na natin. Unahan ang traffic. Wag Correct, tayong correct. stuck. Hindi. Dati, 1.5 hour lang nilalagay mo sa Oo. travel allowance. Ngayon, 3 hours. Matic. yan. Kahit 10 kilometers away lang yan. Kailangan. Tandaan mo. Di ba? Mahirap na. Mahirap na magkalisod-lisod. Tama! Sa ngalan po ng inyong hat na tita, Musa Macor City Strikers, Tita Tanya Chinita! Anong magagawa? Laging natutulala. Tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit. Thank you, Col! At sa ngalan po ni Uncle Dagol na loyal mula Lunes hanggang Linggo, Uncle Dagol! Ayoko! Bata ko, Col! Dagang salamat! At tuna tay, pila na lang nabilin. Adlaw na lang. Upat Ha? ka adlaw. Adlaw is araw. 4 na adlaw na Oo, lang. 4 upat. na tulog. Upat ka Sabi, adlaw. nabasa ako sa Facebook. Kay Christian, kay Cian Gasa sabi niya, sa mga normal na tao, 4 na tulog na lang. Sa mga nagsasabo, isang araw lang. Hoy! My God, I hate drugs. Sorry, tay, Maayos Tigo. kayo dyan, ha? Maayos kayo. Christmas ng maayos. Natawa ako. Ayaw ko matulog sa kulungan. Ito po ang 90.7 Love Radio. Feel good morning!